Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo ngayon na may pusong mapagpakumbaba, puno ng pananabik at umaasa sa iyong walang hanggang biyaya. Sa gitna ng katahimikan ng sandaling ito, itinataas ko ang aking mga kamay at puso sa iyo, sapagkat alam ko na ikaw ang bukal ng lahat ng kabutihan, pagpapala at biyaya sa aking buhay. Panginoon, maraming beses na ako'y nanghina. Maraming pagkakataon na ako'y nadapa, nagkamali at naligaw ng landas. Ngunit sa bawat sandaling iyon, hindi mo ako iniwan. Sa halip, pinaramdam mo sa akin ang iyong presensya. Tahimik, ngunit makapangyarihan. Banayad, ngunit puno ng lakas. At sa bawat pagbangon ko, alam kong iyon ay dahil sa iyong biyaya. Salamat Ama sa biyayang hindi ko karapat-dapat, ngunit patuloy mong ibinibigay. Salamat sa bawat paghinga, sa bawat umaga na ako'y nagigising, at sa bawat gabi na ako'y ligtas na nakakatulog. Salamat sa pagkain sa aking hapag, sa bubong na sumisilong sa akin, at sa mga taong patuloy mong inilalagay sa aking buhay upang maging pagpapala at inspirasyon. Panginoon, minsan ay hindi ko napapansin ang iyong mga biyaya dahil sa aking mga alalahanin at problema. Ngunit sa sandaling ito, pinipili kong magpasalamat, pinipili kong makita ang kabutihan mo sa bawat detalye ng aking buhay. Sa maliliit na bagay na madalas kong binabaliwala at sa malalaking himalang patuloy mong ginagawa. Ama, hinihiling ko na buksan mo ang aking puso upang mas lalo kong maunawaan ang kahulugan ng iyong biyaya. Turuan mo akong maging mapagpasalamat sa lahat ng bagay, sa kasaganaan man o sa kakulangan, sa saya man o sa lungkot, sapagkat naniniwala ako na sa bawat sitwasyon may layunin ka at may biyayang nakalaan. Panginoon, sa panahong ako'y natatakot, palakasin mo ako. Sa mga sandaling ako'y nalulumbay, yakapin mo ako ng iyong pag-ibig. Sa mga pagkakataong ako'y nawawala ng gana, ipaalala mo sa akin na ang iyong biyaya ay sapat sa lahat ng aking pangangailangan. Itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya. Pagpalain mo sila, Ama. Ingatan mo ang kanilang kalusugan, palakasin ang kanilang pananampalataya, at punuin ang aming tahanan ng pagmamahalan, kapayapaan at pagkakaisa. Naway maging daluyan kami ng iyong biyaya sa isa't isa at maging ikaw sa iba pang nangangailangan. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong biyaya sa aking trabaho, pag-aaral at mga pangarap. Gabayan mo ako sa bawat desisyon, bigyan mo ako ng karunungan upang piliin ang tama, lakas upang harapin ang mga hamon, at tapang upang magpatuloy kahit mahirap ang landas. Naway ang lahat ng aking ginagawa ay maging kalugod-lugod sa iyo. Ama, kung may mga bagay sa aking puso na hindi ayon sa iyong kalooban, hinihiling ko na linisin mo ako. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan at sa mga salitang nakasakit, sa mga desisyong mali at sa mga pagkakataong pinili kong sundin ang aking sarili kaysa sa iyo. Hugasan mo ako ng iyong awa at biyaya at gawin mo akong bagong nilalang. Panginoon, turuan mo akong maging biyaya rin sa iba. Sa mundong puno ng sakit at kaguluhan,
gamitin mo ako bilang instrumento ng iyong pag-ibig. Naway sa aking mga salita, gawa at pag-uugali, makita ng iba ang iyong kabutihan. Tulungan mo akong magbigay ng hindi naghihintay ng kapalit, magmahal ng walang kondisyon, at magpatawad ng buong puso. Ama, nananalig ako na ang iyong biyaya ay hindi nauubos. Kahit gaano man kalaki ang aking pangangailangan, mas higit ang iyong kakayahang magbigay. Kahit gaano man kalalim ang aking pinagdaraanan, mas malalim ang iyong pag-ibig at awa. Sa mga panahong tila tahimik ka, tulungan mo akong magtiwala. Sa mga sandaling hindi ko nauunawaan ang nangyayari, bigyan mo ako ng kapayapaan. Sapagkat alam ko na ang iyong mga plano ay mas mataas kaysa sa akin, at ang iyong layunin ay para sa aking ikabubuti. Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kinabukasan, ang aking mga pangarap, takot at pag-asa. Lahat ay iniaalay ko sa iyo. Naway ang iyong biyaya ang patuloy na gumabay sa akin, magpalakas sa akin at magtulak sa akin na mamuhay ayon sa iyong kalooban. Maraming salamat, Ama, sa iyong walang sawang pagmamahal. Salamat sa iyong biyayang hindi nagkukulang, hindi nagtatapos at patuloy na dumadaloy sa aking buhay. Ikaw ang aking lakas, aking sandigan at aking pag-asa. Sa bawat araw na dumarating, naway hindi ko makalimutang kilalanin ka. Sa bawat tagumpay, ikaw ang aking pupurihin. Sa bawat pagsubok, ikaw ang aking kakapitan. At sa bawat sandali ng aking buhay, naway ikaw ang aking sentro. Ito ang aking dalangin na may pusong nagpapasalamat at nagtitiwala sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa sandaling ito ng katahimikan, muli akong lumalapit sa iyo. Hindi dala ang aking lakas, kundi ang aking kahinaan. Hindi ang aking kakayahan, kundi ang aking pangangailangan sa iyong biyaya. Panginoon, maraming beses kong sinubukang kayanin ang lahat sa sarili kong paraan. Maraming beses kong inakala na sapat na ang aking lakas, sapat na ang aking talino, sapat na ang aking plano. Ngunit paulit-ulit mo akong pinapaalalahanan na ang tunay na lakas ay nagmumula lamang sa iyo. Tulad ng iyong sinabi sa iyong salita, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nahahayag sa kahinaan. 2 Corinto chapter 12 verse 9. Ama, sa bawat sandaling ako'y nanghihina, doon ko nararanasan ang lalim ng iyong presensya. Sa bawat luha na aking pinapatak, naroon ka, tahimik, ngunit yakap-yakap ang aking puso. Sa bawat gabi na ako'y nag-iisa, ikaw ang aking liwanag sa dilim. Panginoon, minsan ay hindi ko maintindihan kung bakit kailangan kong pagdaanan ang sakit, ang kabiguan at ang mga pagsubok. Ngunit sa kabila ng lahat, pinipili kong maniwala na ang iyong biyaya ay kumikilos sa aking mga sitwasyon. Tulungan mo akong magtiwala kahit hindi ko nakikita ang buong larawan. Tulungan mo akong manalig kahit hindi ko nararamdaman ang sagot, sapagkat sinabi mo rin, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling pag-unawa. Kawikaan chapter 3 verse 5.
Ama, pinipili kong magtiwala sa iyo ngayon. Pinipili kong isuko ang aking mga pangamba, ang aking mga alinlangan, at ang aking mga takot. Pinipili kong bitawan ang kontrol at hayaan kang kumilos sa aking buhay. Panginoon, sa bawat pintuan na aking kinakatok, ikaw ang magbukas. Kung iyon ay para sa akin, sa bawat landas na aking tinatahak, ikaw ang magtuwid kung ako'y nalilihis. At sa bawat panaginip na aking hinahabol, ikaw ang magbigay ng direksyon. Naway hindi ko hanapin ang biyaya mo para sa tagumpay, kundi makita ko rin ito sa proseso, sa paghihintay, sa pagdurusa, at sa paghubog sa aking pagkatao. Ama, ipinapaalala mo sa akin na ang iyong biyaya ay bago sa bawat umaga. Ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw, ang kanyang mga habag ay hindi nauubos, at ang mga ito'y tuwing umaga, dakila ang iyong katapatan. Panaghoy, chapter 3, verse 22 to 23. At dahil dito, may pag-asa ako. Kahit gaano kabigat ang hamon, may bagong simula sa araw na ito. Kahit gaano kasakit ang aking nararanasan, may kagalingan na nagmumula sa iyong kamay. Panginoon, punuin mo ang aking puso ng iyong biyaya. Isang biyayang nagpapatawad, nagpapagaling, at nagpapalaya. Kung may mga sugat sa aking puso na matagal ko nang kinikimkim, hinihiling ko na hipuin mo ito. Kung may mga alaala na patuloy na bumabagabag sa akin, palitan mo ito ng kapayapaan. Kung may mga pagkakasalang patuloy kong dinadala, tulungan mo akong magpatawad sa iba at sa aking sarili. Ama, turuan mo akong maging daluyan ng iyong biyaya. Hindi lamang tumanggap, kundi magbigay. Hindi lamang umasa, kundi umaksyon. Hindi lamang manalangin, kundi maging sagot sa panalangin ng iba. Tulungan mo akong makita ang mga taong nangangailangan, ang mga pusong sugatan, ang mga kaluluwang nalulumbay, at ang mga taong nawawalan na ng pag-asa. Gamitin mo ako, Panginoon, upang maipadama sa kanila ang iyong pagmamahal, sapagkat sinabi mo rin sa iyong salita, maging mabait kayo at mahabagin sa isa't isa, at magpatawaran kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos. Efeso chapter 4 verse 32. Ama, baguhin mo ang aking puso. Alisin mo ang galit, inggit, at pagmamataas. Palitan mo ito ng kababaang loob, kabutihan, at tunay na pag-ibig. Naway maging refleksyon ako ng iyong biyaya sa mundong ito. Panginoon, ipinagkakatiwala ko rin sa iyo ang aking kinabukasan. May mga pangarap ako na tila malabo. May mga plano ako na hindi pa natutupad. May mga panalangin ako na matagal ko nang hinihintay ang sagot. Ngunit sa kabila nito, pinipili kong maniwala sa iyong pangako, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, mga planong para sa inyong ikabubuti at hindi para sa inyong kapahamakan, upang bigyan kayo ng pag-asa at kinabukasan. Jeremiah chapter 29 verse 11. Ama, hawak mo ang aking bukas, at sapat na iyon para ako'y magkaroon ng kapayapaan ngayon. Kaya't sa sandaling ito,
Isinusuko ko ang lahat sa iyo. Ang aking mga pangarap, ang aking mga takot, ang aking mga laban, at ang aking mga panalangin. Panginoon, turuan mo akong maghintay ng may pananampalataya. Turuan mo akong magtiis ng may pag-asa, at turuan mo akong magmahal kahit sa gitna ng sakit. Naway ang iyong biyaya ang maging sandigan ko sa bawat hakbang. Naway ang iyong presensya ang maging gabay ko sa bawat desisyon, at naway ang iyong pag-ibig ang maging lakas ko sa bawat araw. Maraming salamat, Ama. Salamat sa biyayang hindi ko kayang sukatin, hindi ko kayang abutin, at hindi ko kailanman mauubos. Salamat sa iyong katapatan kahit ako'y nagkukulang. Salamat sa iyong pag-ibig kahit ako'y nagkakamali. Ikaw ang aking Diyos, ang aking Ama, ang aking tagapagligtas, at ang bukal ng aking biyaya. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama naming Diyos, sa sandaling ito, humihinto ako. Hindi para tumakbo, kundi para makinig. Hindi para magsalita agad, kundi para maramdaman ka. Panginoon, alam mo ang laman ng puso ko bago pa man ako magsimulang manalangin. Alam mo ang mga luha na hindi ko maipakita. Ang mga ngiti na pilit kong ipinapakita, at ang mga laban na tahimik kong kinakaharap araw-araw. May mga gabi, Panginoon, na tahimik ang paligid, pero ang isip ko ay maingay. Punong-puno ng tanong, ng takot, ng pag-aalala. May mga sandali na pakiramdam ko, ako lang ang lumalaban. Ako lang ang nakakaintindi ng bigat na aking dinadala. Pero ngayong sandaling ito, pinipili kong lumapit sa iyo. Dahil naniniwala ako na kahit hindi ko naririnig ang iyong boses, kumikilos ka. Kahit hindi ko nakikita ang iyong kamay, gumagawa ka ng paraan. Kahit hindi ko nararamdaman, hindi mo ako iniiwan. Panginoon, naaalala ko ang mga pagkakataon na akala ko tapos na ang lahat. Yung mga panahong ubos na ako. Wala ng lakas, wala ng pag-asa. Pero sa gitna ng mga sandaling iyon, may dumating na biyaya. Hindi man ito agad-agad, hindi man ito sa paraang inaasahan ko, pero dumating ka. At doon ko napatunayan ang iyong salita. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa oras ng kaguluhan. Awit chapter 46 verse 1. Ama, ikaw ang kanlungan ko. Kapag ang mundo ay magulo, ikaw ang kapayapaan ko. Kapag ang puso ko ay sugatan, ikaw ang nagpapagaling sa akin. Kapag ang landas ko ay madilim, ikaw ang ilaw na gumagabay sa akin. Pero Panginoon, aminado ako. Hindi laging madali ang magtiwala. May mga pagkakataon na tinatanong kita, bakit ganito? Hanggang kailan? Nasaan ka sa gitna ng pinagdadaanan ko? At sa bawat tanong ko, hindi ka nagagalit. Sa halip, pinapalapit mo pa ako sa iyo. Dahil sinabi mo, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagod at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Mateo chapter 11 verse 28. Kaya heto ako, Panginoon, pagod, sugatan, pero lumalapit. Dinadala ko ang lahat sa iyo. Ang aking kabiguan, ang aking mga pagkakamali, ang aking mga pangarap na tila hindi natutupad. Ama, may mga bagay sa buhay ko na hindi ko maintindihan. May mga pinto na sinarado mo kahit gusto ko itong buksan. May mga tao na nawala
kahit gusto ko silang manatili. May mga pagkakataon na hindi mo ibinibigay ang hinihiling ko. Pero ngayon, naiintindihan ko na. Hindi dahil hindi ka mabuti, kundi dahil may mas mabuti kang plano. Dahil sa iyong salita, alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Roma chapter 8 verse 28. Panginoon, kahit masakit, nagtitiwala ako. Kahit mahirap, naniniwala ako. Kahit hindi malinaw, sumusunod pa rin ako. Dahil ang iyong biyaya, hindi lang para sa magagandang araw, kundi lalo na sa pinakamadilim na gabi. Ama, turuan mo ako makita ang biyaya mo sa mga simpleng bagay, sa paghinga, sa isang yakap, sa isang ngiti, sa isang panibagong umaga. Turuan mo akong maging kontento, hindi dahil sapat na ang meron ako, kundi dahil sapat ka. Dahil sinabi mo, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo. 2 Corinto chapter 12 verse 9. At Panginoon, kung ang biyaya mo ay sapat, wala na akong dapat ipangamba. Kung kasama kita, kahit kulang ako, buo ako. Kahit mahina ako, malakas ako. Kahit natatakot ako, matapang ako. Hindi dahil sa akin, kundi dahil sa iyo. Ama, sa sandaling ito, gusto kong sumuko. Hindi sumuko sa laban, kundi sumuko sa iyo. Isinusuko ko ang aking kontrol, ang aking mga plano, ang aking gustong mangyari. Hayaan mo akong maging kamay mo, paa mo, at puso mo sa mundong ito. Panginoon, hawakan mo ang aking kamay at huwag mo akong bibitawan. Sa bawat hakbang, samahan mo ako. Sa bawat desisyon, gabayan mo ako. Sa bawat laban, palakasin mo ako. At sa dulo ng lahat, ang buhay ko ay maging patunay na ang iyong biyaya ay totoo, sapat at walang hanggan. Ito ang aking dalangin, hindi lang mula sa aking labi, kundi mula sa aking puso. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Ama sa langit, kami po ay lumalapit sa iyo na may bukas na puso, handang tanggapin ang iyong salita at gabay. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal na nagtutulak sa amin na sumunod sa iyo ng buong puso at kaluluwa. Turuan mo po kami na ang tunay na pagsunod ay hindi lamang simpleng pagsunod sa utos, kundi isang malalim na pagpapakita ng aming pag-ibig sa iyo. Naway ang bawat takbang namin sa buhay ay maging patnubay ng aming pagmamahal sa iyo. Higit sa lahat ng bagay, Panginoon, sa mga panahon ng pagsubok at kahirapan, bigyan mo po kami ng lakas upang patuloy na piliin ang pagsunod sa iyo kahit na madilim ang daan at puno ng mga hadlang. Turuan mo kaming magtiwala at magtiis na ikaw ay laging kasama namin, gabay at tanglaw sa bawat unos. Sa mga sandaling kami nadadapa, naway iyong palakasin ang aming loob upang bumangon at ipagpatuloy ang landas ng katapatan. Panginoon, gabayan mo po kami
upang maging sensitibo sa iyong tinig na patuloy na bumubulong sa aming mga puso. Turuan mo kaming makinig ng may bukas sa isip at sumunod sa iyong mga paalala kahit na ito'y hindi palaging madali o naiintindihan namin. Naway ang aming buhay ay maging daluyan ng iyong kapangyarihan at kalooban. Ama, ipaalala mo sa amin na ang pagsunod ay hindi lamang para sa aming sarili, kundi para din sa paglilingkod at pagmamalasakit sa aming kapwa. Palakasin mo po ang mga puso upang maging bukas palad at mapagbigay na nagbibigay ng aming oras, lakas at pagmamahal sa mga nangangailangan bilang patunay ng aming pagsunod sa iyo. Turuan mo rin po kami ng tunay na pagpapakumbaba na tanggapin ang iyong plano kahit iba ito sa aming mga nais o plano. Naway, maging mapagpakumbaba kami sa paglalakad sa landas ng pagsunod. Handang ipagkatiwala ang aming mga buhay sa iyong mga kamay, Panginoon, sa mga panahong kami nagdududa at nag-aalinlangan. Tulungan mo po kaming manalig ng buong puso at patuloy na sumunod kahit hindi namin nakikita agad ang iyong mga plano. Palakasin mo po ang aming pananampalataya upang maging matatag kami sa gitna ng kawalang katiyakan. Sa aming pagsunod, naway maging malinaw ang aming buhay bilang patutuo sa aming pananampalataya. Gamitin mo po kami upang mapakita sa iba ang iyong kabutihan, upang maging liwanag kami sa madilim na mundo at daluyan ng iyong pag-ibig at awa. Lahat ng ito ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus na siyang aming gabay at tagapagligtas. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa iyong harapan na may buong pagpapakumbaba at pusong bukas. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal at sa biyaya na patuloy mo kaming tinatawag na sumunod sa iyo, hindi bilang isang mabigat na tungkulin, kundi bilang isang masayang pagkakataon na makasama ka at mamuhay ayon sa iyong dakilang plano. O Diyos, alam naming hindi madali ang landas ng pagsunod, lalo na sa mundong puno ng tukso, pagpakumbaba at maraming hadlang. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, kami po ay naglalakbay sa pananalig na sa bawat takbang ng pagsunod ay mas lalo naming nakikilala ang iyong puso, ang iyong kalooban at ang tunay na kahulugan ng buhay. Panginoon, turuan mo kami na maging tapat sa pagsunod, na hindi ito maging pabor lamang sa aming mga kagustuhan, kundi isang tunay na pagtalima sa iyong salita. Kahit na minsan ay hindi namin lubos na nauunawaan kung bakit. Sa oras na kami malito at naguguluhan, naway ang iyong espiritu ang manahan at gumabay sa amin, sa nagbibigay ng ilaw sa aming isipan at lakas sa aming puso. Turuan mo po kaming iwanan ang aming mga sariling plano na madalas puno ng pagdududa at takot, at buong puso naming itakwil ang aming mga pagmamataas at sariling kagustuhan.
upang sundan ka ng buong katapatan. Lord, kami po ay humihingi ng iyong kapangyarihan upang maging masunurin sa kabila ng mga pagsubok at hamon. Minsan sa gitna ng mga problema, nakikita namin na ang pagsunod bilang isang mabigat na pasanin, isang sakripisyong mahirap gawin. Ngunit sa iyong salita, naaalala namin na ang tunay na pagsunod ay nagmumula sa pag-ibig. Pag-ibig na nagpapalakas sa amin na magtiis. Bigyan mo po kami ng matibay na pananampalataya upang hindi kami matitinag sa mga unos, at lakasan mo ang aming loob upang ang aming mga puso ay manatiling bukas sa iyong tinig. Ama, turuan mo po kaming maging masunurin, hindi lamang kapag madali ang buhay, kundi higit sa lahat kapag mahirap ang puno at pagsubok. Sa panahon ng pag-aalinlangan, bigyan mo kami ng kapayapaan na magtiwala sa iyong mga pangako. Sa panahon ng pangungulila, ipadama mo ang iyong presensya upang malaman naming hindi kami nag-iisa. Sa panahon ng pagkapagod, sa kawalan ng gabay, kami po ay huwag mong sukuin, kundi patuloy na magtiwala at sumunod sa iyong kalooban. Ama, sa aming pagsunod, naway lumago ang aming pag-ibig, hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa aming kapwa. Ituro mo po sa amin ang pagsunod ay hindi lamang nakatuon sa relasyon namin sa iyo, kundi sa tamang pakikitungo rin sa bawat tao sa aming paligid. Tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba, mapagpasensya at mapagmahal, maging sa mga taong mahirap mahalin at sa mga taong nakasakit sa amin. Sa ganitong paraan, tunay naming naipapakita ang iyong pagmamahal sa mundo, na siya ring pinakamahalagang bahagi ng aming pagsunod. Lord, naway hindi kami maging gaya ng mga taong nakikinig lamang sa salita, kundi hindi isinasabuhay ang iyong mga utos. Panginoon, huwag mo po kaming hayaang maging mga tagapakinig na nakakalimot agad, kundi maging mga tagapagsunod na buo ang loob, tapat ang puso, at laging handang magsakripisyo para sa iyo. Tulungan mo po kaming mabuhay na may integridad, na kahit walang nakakakita, ikaw ay palaging aming tinutupad. Panginoon, salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal at walang hanggang presensya. Salamat po na kahit kami paulit-ulit na nagpapakita ng mali, palagi mo kaming binibigyan ng pagkakataon na bumalik sa iyo. Naway ang aming pagsunod ay maging isang buhay na alay sa iyo, isang buhay na nagpapatotoo ng iyong kabutihan, kapangyarihan at biyaya sa bawat araw. O Diyos, sa kabila ng aming mga kahinaan, kami po ay nananabik na sumunod sa iyong mga yapak. Tulungan mo kami na maging mga tagapasunod na hindi lamang sumusunod ng dahil sa takot o pananabik ng gantimpala, kundi dahil sa tunay na pagmamahal at pasasalamat sa iyong walang hanggang kabutihan. Naway maging halimbawa kami sa aming pamilya, mga kaibigan at komunidad,
kung paano mamuhay ng may pananampalataya, katapatan at tagapagsunod sa iyong salita. Ito po ang aming taimtim na panalangin na may pananalig at pag-asa sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Panginoong Diyos, Ama na makapangyarihan sa langit at lupa, sa bawat araw na kami bumabangon, kami po ay lumalapit sa iyong harapan na may pusong mapagpakumbaba at pag-asa. Salamat po sa iyong patuloy na pagtawag sa amin na sumunod sa iyo, isang paanyaya na hindi lamang nakasulat sa aming mga labi, kundi nagsisilbing buhay na singilin ng aming puso. Naway, hindi lamang naming pakinggan ang iyong mga salita, kundi maisabuhay ito ng buong katapatan at pag-ibig. Ama, sa gitna ng mga pagsubok, kapag tila napakabigat ng mga hamon na dumarating sa aming mga buhay, dalangin namin na pagkalooban mo kami ng matibay na loob at hindi matitinag na pananampalataya upang patuloy na tumahak sa landas ng pagsunod. Turuan mo kami na ang tunay na pagsunod ay hindi sumusuko sa unang tanda ng paghihirap, kundi mas lalo pang pinapatibay ang aming pananalig sa iyo. Naway makita namin ang bawat pagsubok bilang pagkakataon na palalimin ang aming mga ugnayan sa iyo at maging mas matatag sa aming paniniwala. Ama, kami po ay humihiling na ikaw ang aming gabay sa bawat takbang namin. Tulungan mo kaming maging sensitibo sa iyong tinig. Isang tinig na hindi palaging malakas, ngunit patuloy na tumatawag sa aming puso. Sa katahimikan ng aming mga isipan, gabayan mo po kami upang maunawaan at masunod ang iyong mga paalala. Lalo na kapag kami naliligaw o naguguluhan. Panginoon, palakasin mo ang aming mga puso upang sa aming paglingkod sa iyo, ang aming pananampalataya ay lalong tumibay. Turuan mo kami na ang tunay na pagsunod ay hindi sumusuko sa unang tanda ng paghihirap, kundi mas lalo pang pinapatibay ang aming pananalig sa iyo. Naway makita namin na ang bawat pagsubok bilang pagkakataon upang kami ay mamuhay ng tapat sa iyo. Ama, palakasin mo ang aming mga puso upang maging bukas palad at mapagbigay sa aming kapwa. Turuan mo kami na ang pagsunod ay hindi lamang tungkol sa aming relasyon sa iyo, kundi sa aming pakikipag-ugnayan sa mga tao sa aming paligid. Bigyan mo kami ng pusong mapagmalasakit, mapagparaya, at mapagpakumbaba upang sa aming paglilingkod ay maipadama namin ang iyong pagmamahal sa mundong ito. Lord, sa mga sandali na kami nagdududa at nanghihina, kami po ay lumalapit na may pananalig na ikaw ay tapat at di kailanman iiwan kami. Palalimin mo ang aming pananampalataya upang sa kabila ng kawalang katiyakan, patuloy kaming sumunod ng may buong pagtitiwala. Turuan mo kaming tanggapin ang iyong mga plano na higit na mabuti kaysa sa aming mga iniisip. Aming Panginoon,
Naway maging buhay na saksi ang aming mga salita at gawa na kami mga tapat na tagapagsunod mo. Turuan mo po kami, Lord, na ang pagsunod sa iyo ay higit pa sa pagsunod sa mga utos o tuntunin. Naway maging isang buhay na pagkilos ito na nagmumula sa pusong nagmamahal sa iyo ng buong katapatan. Turuan mo kaming tanggapin ang iyong kalooban, kahit minsay ito'y mahirap unawain o tila taliwas sa aming mga plano at pangarap. Panginoon, bigyan mo kami ng bukas na puso upang sabihin saan ka man magpadala, kami ay susunod. Sa bawat araw na dumarating, lalo na sa mga panahon ng pagsubok at paghihirap, bigyan mo kami ng lakas upang hindi kami matakot o panghinaan ng loob. Tulungan mo kaming maging matatag gaya ng isang matibay na punong kahoy na hindi natitinag kahit bagyo ang dumaan. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong mga pangako kahit hindi pa namin nakikita ang bunga. Naway ang bawat pagsubok ay maging tulay tungo sa mas malalim na pagsunod at pagmamahal sa iyo. Panginoon, gabayan mo kami sa aming pang-araw-araw na buhay. Ipaalala mo sa amin ng iyong mga salita at bigyan kami ng karunungan upang makilala ang tamang landas sa aming nakalaan. Sa bawat pagkakataon na kami naliligaw, kami po ay humihingi ng iyong liwanag upang kami maibalik sa tamang daan. Huwag mo pong hayaang mawala ang aming sigla at dedikasyon sa pagsunod, lalo na kapag kami nahaharap sa tukso, pagdududa o pagkalito. Lord, naway ang aming pagsunod ay maging patotoo sa aming mga pamilya, kaibigan at kapwa. Tulungan mo kami na maging mga buhay na halimbawa ng iyong pagmamahal at awa, upang sa aming mga gawa, sila rin ay maenganyong lumapit sa iyo. Turuan mo kaming maglingkod ng may puso at walang pag-aatubili, sapagkat alam naming sa pagsunod sa iba, kami rin ay naglilingkod sa iyo. Panginoon, naway sa aming buong buhay, kami ay maging tapat na tagapagsunod mo, hindi lamang na nagsasalita, kundi naglalakad ng naayon sa iyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, ang aming Panginoon at tagapagligtas, kami po ay nananalangin at nagtitiwala. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, sa panahong ako'y natatakot, palakasin mo ako. Sa mga sandaling ako'y nalulumbay, yakapin mo ako ng iyong pag-ibig. Sa mga pagkakataong ako'y nawawala ng gana, ipaalala mo sa akin na ang iyong biyaya ay sapat sa lahat ng aking pangangailangan. Itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya. Pagpalain mo sila, Ama. Ingatan mo ang kanilang kalusugan, palakasin ang kanilang pananampalataya, at punuin ang aming tahanan ng pagmamahalan, kapayapaan at pagkakaisa. Naway maging daluyan kami ng iyong biyaya sa isa't isa at maging ikaw sa iba pang nangangailangan. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong biyaya sa aking trabaho, pag-aaral at mga pangarap. Gabayan mo ako sa bawat desisyon, bigyan mo ako ng karunungan upang piliin ang tama,
lakas upang harapin ang mga hamon, at tapang upang magpatuloy kahit mahirap ang landas. Naway ang lahat ng aking ginagawa ay maging kalugod-lugod sa iyo. Ama, kung may mga bagay sa aking puso na hindi ayon sa iyong kalooban, hinihiling ko na linisin mo ako. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan at sa mga salitang nakasakit, sa mga desisyong mali at sa mga pagkakataong pinili kong sundin ang aking sarili kaysa sa iyo. Hugasan mo ako ng iyong awa at biyaya at gawin mo akong bagong nilalang. Panginoon, turuan mo akong maging biyaya rin sa iba. Sa mundong puno ng sakit at kaguluhan, gamitin mo ako bilang instrumento ng iyong pag-ibig. Naway sa aking mga salita, gawa at pag-uugali, makita ng iba ang iyong kabutihan. Tulungan mo akong magbigay ng hindi naghihintay ng kapalit, magmahal ng walang kondisyon, at magpatawad ng buong puso. Ama, nananalig ako na ang iyong biyaya ay hindi nauubos. Kahit gaano man kalaki ang aking pangangailangan, mas higit ang iyong kakayahang magbigay. Kahit gaano man kalalim ang aking pinagdaraanan, mas malalim ang iyong pag-ibig at awa. Sa mga panahong tila tahimik ka, tulungan mo akong magtiwala. Sa mga sandaling hindi ko nauunawaan ang nangyayari, bigyan mo ako ng kapayapaan. Sapagkat alam ko na ang iyong mga plano ay mas mataas kaysa sa akin, at ang iyong layunin ay para sa aking ikabubuti. Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kinabukasan, ang aking mga pangarap, takot at pag-asa. Lahat ay iniaalay ko sa iyo. Naway ang iyong biyaya ang patuloy na gumabay sa akin, magpalakas sa akin at magtulak sa akin na mamuhay ayon sa iyong kalooban. Maraming salamat, Ama, sa iyong walang sawang pagmamahal. Salamat sa iyong biyayang hindi nagkukulang, hindi nagtatapos at patuloy na dumadaloy sa aking buhay. Ikaw ang aking lakas, aking sandigan at aking pag-asa. Sa bawat araw na dumarating, naway hindi ko makalimutang kilalanin ka. Sa bawat tagumpay, ikaw ang aking pupurihin. Sa bawat pagsubok, ikaw ang aking kakapitan. At sa bawat sandali ng aking buhay, naway ikaw ang aking sentro. Ito ang aking dalangin na may pusong nagpapasalamat at nagtitiwala sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa sandaling ito ng katahimikan, muli akong lumalapit sa iyo. Hindi dala ang aking lakas, kundi ang aking kahinaan. Hindi ang aking kakayahan, kundi ang aking pangangailangan sa iyong biyaya. Panginoon, maraming beses kong sinubukang kayanin ang lahat sa sarili kong paraan. Maraming beses kong inakala na sapat na ang aking lakas, sapat na ang aking talino, sapat na ang aking plano. Ngunit paulit-ulit mo akong pinapaalalahanan na ang tunay na lakas ay nagmumula lamang sa iyo. Tulad ng iyong sinabi sa iyong salita, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nahahayag sa kahinaan. 2 Corinto chapter 12 verse 9. Ama, sa bawat sandaling ako'y nangihina, doon ko nararanasan ang lalim ng iyong presensya. Sa bawat luha na aking pinapatak, naroon ka, tahimik, ngunit yakap-yakap ang aking puso. Sa bawat gabi na ako'y nag-iisa,
Ikaw ang aking liwanag sa dilim. Panginoon, minsan ay hindi ko maintindihan kung bakit kailangan kong pagdaanan ang sakit, ang kabiguan at ang mga pagsubok. Ngunit sa kabila ng lahat, pinipili kong maniwala na ang iyong biyaya ay kumikilos sa aking mga sitwasyon. Tulungan mo akong magtiwala kahit hindi ko nakikita ang buong larawan. Tulungan mo akong manalig kahit hindi ko nararamdaman ang sagot, sapagkat sinabi mo rin, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling pag-unawa. Kawikaan chapter 3 verse 5. Ama, pinipili kong magtiwala sa iyo ngayon. Pinipili kong isuko ang aking mga pangamba, ang aking mga alinlangan at ang aking mga takot. Pinipili kong bitawan ang kontrol at hayaan kang kumilos sa aking buhay. Panginoon, sa bawat pintuan na aking kinakatok, ikaw ang magbukas. Kung iyon ay para sa akin, sa bawat landas na aking tinatahak, ikaw ang magtuwid kung ako'y nalilihis. At sa bawat panaginip na aking hinahabol, ikaw ang magbigay ng direksyon. Naway hindi ko hanapin ang biyaya mo para sa tagumpay, kundi makita ko rin ito sa proseso, sa paghihintay, sa pagdurusa, at sa paghubog sa aking pagkatao. Ama, ipinapaalala mo sa akin na ang iyong biyaya ay bago sa bawat umaga. Ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw, ang kanyang mga habag ay hindi nauubos, at ang mga ito'y tuwing umaga, dakila ang iyong katapatan. Panaghoy, chapter 3, verse 22 to 23. At dahil dito, may pag-asa ako. Kahit gaano kabigat ang hamon, may bagong simula sa araw na ito. Kahit gaano kasakit ang aking nararanasan, may kagalingan na nagmumula sa iyong kamay. Panginoon, punuin mo ang aking puso ng iyong biyaya. Isang biyayang nagpapatawad, nagpapagaling at nagpapalaya. Kung may mga sugat sa aking puso na matagal ko nang kinikimkim, hinihiling ko na hipuin mo ito. Kung may mga alaala na patuloy na bumabagabag sa akin, palitan mo ito ng kapayapaan. Kung may mga pagkakasalang patuloy kong dinadala, tulungan mo akong magpatawad sa iba at sa aking sarili. Ama, turuan mo akong maging daluyan ng iyong biyaya. Hindi lamang tumanggap, kundi magbigay. Hindi lamang umasa, kundi umaksyon. Hindi lamang manalangin, kundi maging sagot sa panalangin ng iba. Tulungan mo akong makita ang mga taong nangangailangan, ang mga pusong sugatan, ang mga kaluluwang nalulumbay, at ang mga taong nawawalan na ng pag-asa. Gamitin mo ako, Panginoon, upang maipadama sa kanila ang iyong pagmamahal, sapagkat sinabi mo rin sa iyong salita, maging mabait kayo at mahabagin sa isa't isa, at magpatawaran kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos. Efeso chapter 4 verse 32. Ama, baguhin mo ang aking puso. Alisin mo ang galit, inggit at pagmamataas. Palitan mo ito ng kababaang loob, kabutihan at tunay na pag-ibig. Naway maging refleksyon ako ng iyong biyaya sa mundong ito. Panginoon, ipinagkakatiwala ko rin sa iyo ang aking kinabukasan.
May mga pangarap ako na tila malabo. May mga plano ako na hindi pa natutupad. May mga panalangin ako na matagal ko nang hinihintay ang sagot. Ngunit sa kabila nito, pinipili kong maniwala sa iyong pangako. Sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong para sa inyong ikabubuti at hindi para sa inyong kapahamakan. Upang bigyan kayo ng pag-asa at kinabukasan. Jeremiah chapter 29 verse 11. Ama, hawak mo ang aking bukas. At sapat na iyon para ako'y magkaroon ng kapayapaan ngayon. Kaya't sa sandaling ito, isinusuko ko ang lahat sa iyo. Ang aking mga pangarap, ang aking mga takot, ang aking mga laban, at ang aking mga panalangin. Panginoon, turuan mo akong maghintay ng may pananampalataya. Turuan mo akong magtiis ng may pag-asa, at turuan mo akong magmahal kahit sa gitna ng sakit. Naway ang iyong biyaya ang maging sandigan ko sa bawat hakbang. Naway ang iyong presensya ang maging gabay ko sa bawat desisyon, at naway ang iyong pag-ibig ang maging lakas ko sa bawat araw. Maraming salamat, Ama. Salamat sa biyayang hindi ko kayang sukatin, hindi ko kayang abutin, at hindi ko kailanman mauubos. Salamat sa iyong katapatan kahit ako'y nagkukulang. Salamat sa iyong pag-ibig kahit ako'y nagkakamali. Ikaw ang aking Diyos, ang aking Ama, ang aking tagapagligtas, at ang bukal ng aking biyaya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama naming Diyos, sa sandaling ito, humihinto ako. Hindi para tumakbo, kundi para makinig. Hindi para magsalita agad, kundi para maramdaman ka. Panginoon, alam mo ang laman ng puso ko bago pa man ako magsimulang manalangin. Alam mo ang mga luha na hindi ko maipakita. Ang mga ngiti na pilit kong ipinapakita at ang mga laban na tahimik kong kinakaharap araw-araw. May mga gabi, Panginoon, na tahimik ang paligid, pero ang isip ko ay maingay. Punong-puno ng tanong, ng takot, ng pag-aalala. May mga sandali na pakiramdam ko, ako lang ang lumalaban. Ako lang ang nakakaintindi ng bigat na aking dinadala. Pero ngayong sandaling ito, pinipili kong lumapit sa iyo. Dahil naniniwala ako na kahit hindi ko naririnig ang iyong boses, kumikilos ka. Kahit hindi ko nakikita ang iyong kamay, gumagawa ka ng paraan. Kahit hindi ko nararamdaman, hindi mo ako iniiwan. Panginoon, naaalala ko ang mga pagkakataon na akala ko tapos na ang lahat. Yung mga panahong ubos na ako. Wala ng lakas, wala ng pag-asa. Pero sa gitna ng mga sandaling iyon, may dumating na biyaya. Hindi man ito agad-agad, hindi man ito sa paraang inaasahan ko, pero dumating ka. At doon ko napatunayan ang iyong salita. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa oras ng kaguluhan. Awit chapter 46 verse 1. Ama, ikaw ang kanlungan ko. Kapag ang mundo ay magulo, ikaw ang kapayapaan ko. Kapag ang puso ko ay sugatan, ikaw ang nagpapagaling sa akin. Kapag ang landas ko ay madilim, ikaw ang ilaw na gumagabay sa akin. Pero Panginoon, aminado ako. Hindi laging madali ang magtiwala. May mga pagkakataon na tinatanong kita, bakit ganito? Hanggang kailan? Nasaan ka sa gitna ng pinagdadaanan ko? At sa bawat tanong ko, hindi ka nagagalit.
Sa halip, pinapalapit mo pa ako sa iyo. Dahil sinabi mo, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagod at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Mateo chapter 11 verse 28. Kaya heto ako, Panginoon, pagod, sugatan, pero lumalapit. Dinadala ko ang lahat sa iyo. Ang aking kabiguan, ang aking mga pagkakamali, ang aking mga pangarap na tila hindi natutupad. Ama, may mga bagay sa buhay ko na hindi ko maintindihan. May mga pinto na sinarado mo kahit gusto ko itong buksan. May mga tao na nawala kahit gusto ko silang manatili. May mga pagkakataon na hindi mo ibinibigay ang hinihiling ko. Pero ngayon, naiintindihan ko na. Hindi dahil hindi ka mabuti, kundi dahil may mas mabuti kang plano. Dahil sa iyong salita, alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Roma chapter 8 verse 28. Panginoon, kahit masakit, nagtitiwala ako. Kahit mahirap, naniniwala ako. Kahit hindi malinaw, sumusunod pa rin ako. Dahil ang iyong biyaya, hindi lang para sa magagandang araw, kundi lalo na sa pinakamadilim na gabi. Ama, turuan mo ako makita ang biyaya mo sa mga simpleng bagay, sa paghinga, sa isang yakap, sa isang ngiti, sa isang panibagong umaga. Turuan mo akong maging kontento, hindi dahil sapat na ang meron ako, kundi dahil sapat ka. Dahil sinabi mo, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo. 2 Corinto chapter 12 verse 9. At Panginoon, kung ang biyaya mo ay sapat, wala na akong dapat ipangamba. Kung kasama kita, kahit kulang ako, buo ako. Kahit mahina ako, malakas ako. Kahit natatakot ako, matapang ako. Hindi dahil sa akin, kundi dahil sa iyo. Ama, sa sandaling ito, gusto kong sumuko. Hindi sumuko sa laban, kundi sumuko sa iyo. Isinusuko ko ang aking kontrol, ang aking mga plano, ang aking gustong mangyari. Hayaan mo akong maging kamay mo, paa mo, at puso mo sa mundong ito. Panginoon, hawakan mo ang aking kamay, at huwag mo akong bibitawan. Sa bawat hakbang, samahan mo ako. Sa bawat desisyon, gabayan mo ako. Sa bawat laban, palakasin mo ako. At sa dulo ng lahat, ang buhay ko ay maging patunay na ang iyong biyaya ay totoo, sapat at walang hanggan. Ito ang aking dalangin, hindi lang mula sa aking labi, kundi mula sa aking puso. Sa pangalan ni Jesus, Amen.